And now, it's time for SPG, as in Super Baganern Secret File. May tumapik sa tahong ko. Itago niyo ako sa pangalang Tammy. Tama kayo nang narinig. May bigla na lang tumapik sa tahong ko. Hinding-hindi ko makakalimutan. 3:00 ng madaling araw. Nang bigla akong maalimpungatan dahil sobrang sakit ng bato ko. Putik. Feeling ko pati yung period kong wala pa sa tamang date, lalabas na rin. Pagtayo ko, agad-agad akong nagmadali patungo sa banyo. Sobrang hassle naman yung pagbaba sa hagdan, putek naman yun. Kada hakbang ko, parang unti-unti ring binubuksan ng ihi ko yung panty ko. Kaya, pagkapasok ko ng banyo, naupo na agad ako kahit hindi pa nabubuksan ang ilaw. Pero pag upo ko, potek, may biglang tumapik sa tahong ko. Ay! Potek, agad akong tumayo para buksan ang ilaw. At nang makita ko yung humalik sa nakabukas na tahong ko, napasigaw ako, sigaw na sigaw na sigaw. Nakakadiri. Daga ang humalik sa nakabukas na tahong ko. Diyos mio, hindi ko ma-imagine na muntik na niyang madali ang aking pagkababae. Sobrang taas niyang tumalon. Muntik na siyang makapasok. Okay lang sana kung yung daga yung first kiss ng taong ko eh. Pero kapag naalala ko kung paano ako maisa short, putik, naiiyak pa rin ako. Muli ako si Tammy. At ito ang aking SPG. As in, Super Baganern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!